Hi guys! So, ayun nga no, napansin ko na parami na ng parami yung mga nagtatanong sa akin kung paano ba raw mag-animate. Kaya naman sa video na to, ipapakita ko sa inyo kung ano yung proseso ko sa paggawa ng animation o storytime animation. Gamit lamang ang cellphone. Disclaimer, di po ako expert sa pagka-animate ha at sa pagtuturo. Kaya, wala lang, share ko lang. Let's go! First things first, nagsusulat na muna ako ng script. Sa step na to, tamang isip lang ng mga pwedeng ikwento. Dati sa papel ko ginagawa yung pagsulat ng script, pero ngayon sa cellphone ko na ginagawa para hindi hassle kapag may babaguhin ako at idadagdag. Sa pagsulat pala ng script, sinasabay ko na yung paglagay ng mga notes, kung ano yung ilalagay kong sound effects, perspective na ito-drawing, then reaction ng character. Makakalimutin kasi ako kaya nilalagay ko na agad. Then kapag na-finalize ko na yung script, diretso recording na ako. Yung mismong recording app lang pala ng cellphone ko yung ginagamit ko sa pag-record. Wala pa kasi akong mic So ang ginagawa ko para clear yung voice sa record, sa loob ng isang kwarto ako nagre-record. Sinasarado ko yung pinto ng kwarto at minimake sure na nakasara lahat ng mga bintana para mabawasan ang background noise kahit papano. Then, pinapatong ko yung cellphone ko dito sa loob ng cabinet. Ayos no, recording studio ko yan. Third step, animate. Ay, hindi pa pala. Third step, storyboard. Di ko na pala masyadong ginagawa itong step na to kasi time consuming para sa akin. Pero para sa inyo, ipapakita ko kung ano ba ang storyboard. Sa step na to, idodrawing nyo lang naman yung mga magiging galaw at senaryo sa animation. Kagaya nito. Sa paggawa ng storyboard, kahit hindi naman na ganun ka-detailed yung drawing, tamang sketch lang. Ang purpose talaga kasi ng storyboarding is para magkaroon tayo ng guide kapag nasa process na tayo ng pagka-animate. Kumbaga sa paggawa nito, para kayong director na nagdi-decide kung paano yung magiging flow ng animation. Pwede nyo gawin to sa papel or kaya naman pa digital. Depende kung saan kayo mas komportable. Fourth step, animate. Bale, ito pala yung mga ginagamit ko sa pag-animate. IBIS Paint para sa pagdrawing ng character, Flip-a-Clip para sa animation, at KineMaster sa pag-edit. Bale, ang ituturo ko pala sa inyo ay kung paano ko ginagawa yung mga scenes kapag nagsasalita yung character ko. Gaya nga ng sabi ko kanina, sa IBIS Paint ko dinodrawing yung mismong character. Then, sinasave as transparent PNG ko. May mga na-drawing na pala ako dati na poses, kaya ito na lang yung gagamitin ko sa gagawin nating animation. Gagawa na lang siguro ako ng hiwalay na tutorial video kung paano ko ginagawa yung pag-drawing ng character. Sa ngayon, ipapakita ko na muna sa inyo kung paano ko pinapagalaw yung bibig, mata, at kamay ng character ko. Okay? Okay. Ayan, nasa flip-a-clip na tayo. Oras na para mag-animate. Pwede pala kayong mamili dito kung anong background yung gusto nyo. Kung solid color ba, free background ng flip-a-clip, or mismong gawa nyo na background drawing. Bali, itong background na lang ng dati naming bahay yung gagamitin natin for today's video. May ginawa pala ako dati na short video kung ano yung mga steps sa pag-drawing ng background. Wala lang, share ko lang. Baka gusto nyo lang panoorin. Okay, balik sa tutorial. Itong FPS o frames per second naman, bumabase dito kung gaano ka-smooth yung kalalabasan ng animation. Kapag mas malaki yung FPS, mas smooth ang animation. At saka ito pa, kung ano yung bilang ng FPS yung gagamitin mo, ganun din karami yung idodrawing mo na frame para makabuo ng 1 segundo. Halimbawa, 16 FPS yung gusto mo. Bale, ang mangyayari, 16 na frame yung kailangan mong i-drawing para makabuo ng 1 segundo. Kaya nga, frames per second. Bali sa akin, okay na sa akin yung 12 FPS. Ayan, 12 FPS yung palagi kong ginagamit. Okay, animate na tayo. Pero bago yon, lagyan na muna natin to ng pangalan. Ayan, tas create project. Una kong ginagawa is nilalagay ko na muna yung file ng voice record. Pwede nga rin pala na dito na kayo mismo mag-record sa Flip-a-Clip.
Pero mas prefer ko kasi na sa voice recording app ako ng cellphone ko mag-record. Ewan ko ba? And ayan, nalagay ko na. Kung ang Tagalog ng plate ay plato, nakasubscribe ka na ba sa channel ko? Then, tsaka ko naman ilalagay dito yung dinrawing kong character na galing Ibis Paint. Nire-rename ko pala yung mga PNG files ng mga drawing poses ng character ko para kapag kailangan ko na ng mga poses ng character ko, isi-search ko na lang. And tada! Lalabas na kaagad yung mga drawing na poses. Or kaya pwede rin kayong gumawa ng album sa gallery nyo na para sa mga poses lang para mabilis hanapin. And ayan, nilalagay ko na yung mga bawat poses sa mga frame. Then, add ulit ng image ng iba pang pose. Bali, ang ginagawa ko lang dyan is nagka-copy and paste lang ako. Copy and paste lang, copy and paste, copy and paste. Hanggang sa makumpleto ko na yung mga poses. A few inches later. Kung ang Tagalog ng plate ay plato, nakasubscribe ka na ba sa channel ko? Then, sa panibagong layer, gagawin na natin yung lip sync at idodrawing yung mga mata. Sa pagdrawing ng lip sync, papakinggan nyo lang yung binibigkas dun sa voice record. Idodrawing lang natin yung hugis ng bibig base sa kung ano yung sinasabi. Kagaya na lang nito. Bale sa frame na to, maririnig nyo yung sound na ta. Bale, guguhit na muna tayo ng bibig na nakaganito. Then, bibig na nakabuka. Pwede rin pala na i-copy-paste na lang yung drawing ng bibig kapag na-drawing na sa mga naunang frame para mapabilis yung proseso. Gumawa na rin pala ako ng guide sa pag-lip sync para pwede nyo magamit bilang reference. May mga times rin pala na dito ko na mismo dinodrawing sa flip-a-clip yung character para diretso animate na, ganun. Pero kung ako tatanungin, mas preferred ko talaga na sa Ibis Paint ko muna dinodrawing yung mga galaw ng character para nalalagyan ko ng shadow, tas lightning, mga ganun. Take note din pala, dapat palaging magkahiwalay yung layer ng katawan ng character sa mata tas bibig para maiwasan yung struggle sa pagbubura. Kung ang Tagalog ng plate ay plato, nakasubscribe ka na ba sa channel ko? Ayan, tapos na tayo mag-lip sync. Paano naman yung pagkurap ng mata? Ganito yan. Pipili lang tayo ng frame kung saan banda siya kukurap. Then, ilalaso natin. Then, adjust ng kaunti na para bang papikit na siya. Tapos sa sunod na frame, buburahin natin yung mata. Tapos, papalitan natin ng nakapikit. Tapos sa kasunod, ilalaso natin ulit na parang pabukas na ulit yung mata. Then, tada! Kumurap na siya. Isa rin pala sa mga ginagawa ko para mas ma-emphasize yung galaw ng character, nilalaso ko yung drawing na pose para magkaroon ng bounce effect. Bounce effect! Basta ayun. A few moments later. Ayan, tapos na tayo mag-animate. I-save movie na natin. Then, pag na-save na yung animation, tsaka ko na ginagamit yung editing app na KineMaster para maglagay ng mga overlay, sound effects, background music, at kung ano-ano pang kineme na mas magpapaganda ng animation. So, yun ang aking proseso sa paggawa ng mga storytime animation na ina-upload ko dito sa YouTube. Sana may natutunan kayo kahit papano. Masaya ako na ma-share sa inyo yung nalalaman ko sa paggawa ng animation. Matagal ko na talagang gustong gumawa ng gantong tutorial. Pero kasi di ko alam kung paano ko yung gagawin. Pero ayun nga, ngayon, eto na nga, nagawa ko na. Magkaka-peace of mind na ako. Pero lang. So yun, sana ay nakatulong itong video lalo na sa mga gusto ring matuto o magsimula mag-animation.
Pasensya na kung hindi ganun ka-detailed yung tutorial ko, pero ayun nga, ganun ako gumawa ng animation. So ayun, salamat sa panonood at shout out sa mga pangalan na nandito sa screen. At ano pa ba? Ayun, kita-kits sa susunod na video. Bye! Kung ang Tagalog ng plate ay plato, nakasubscribe ka na ba sa channel ko?